Okay. So, ito no. Paano natin pagana ito? Ang sira nito is hindi wala ng sound pero nag-on siya. Tapos marami tayong marami tayong ginawa dito pero hindi ko na record na tinanggal ko ito. Tapos kinanon ng yung ganon sa martilyo. Ito yung tools no, hindi ko na record. Ginanon ko yung parang potentiometer. Ginanon ko. Tapos natanggal. Para lang siyang parang ganito lang siya kalaki oh, nasa baba. Tapos ni-spray ko yung gitna, no? May butas siya. I-spray ko yung gitna. Okay. Ayan, no? Tapos pinatap ko ito. So alam ko ang to heavy masyado yung sound nito. But napagana natin but not in ang tamang level. No? Pero ngayon, makita nyo, may power naman siya. May power siya pero nawala yung sound. So ito, pagtanggalin ito, ayoko na tanggalin ulit kasi baka masira ulit. Pero nabalik siya, no? Basta may power pa, no? Meron tayong mga video dyan, no? Nag-trial and error hanggang nakita talaga yung diferensya. So kung ang diferensya is may power pa siya, nawala lang yung sound, pag ganun mo may bypass, mayroon pa rin pero mahina masyadong sound. Ang potentiometer ang sira, no? It's either ito or ito. So natanggal ko, tapos tinanggal yung parang ganun, yung tawag doon, yung may mga grooves na yung kita nito, tapos may slice, may ano, matanggal siya, no? Dahan-dahanan lang para makan. Tapos ni-spray ko ng electronic cleaner, yun. Tapos mga isang dalawang beses lang, tapos madali na siya na dry. Ganon lang, masyado. Dati mahigpit yan, ito mahigpit, smooth. Ngayon malambot na masyado. Dapat ganit yan dati. Hindi ko nagamit ito. Pero ngayon, ano na, face mode, maestro, bago din pa. So, fast face. Maestro. And then, so, naayos siya, no? Bumalik. Hindi na tayo magbili ng bago. And then, smooth. Yung dati. Pero nakulang ang kanyang yung fast grip, no? Pero, yan, oh. Ilagay lang natin dyan, oh, dyan banda. Para, parang classical siya. Anyway, no? Ang dami na nag-try. Ang dami na naghindi. Kasi ang loob nito, may video tayo dyan, para multi-effects. Mag-surrender sila, hindi analog, digital. Pero yun pala, ito yung may mga check, ito jack. Okay na ito lahat, ito lang, no. Natsambahan lang talaga. Thank you.